Ayan, Kuya Prince, fishing ka na Kuya Prince. Uy, pinakina. Uy, huli na naman. Ala, ano to? Ay, dalag. Ay, hito na naman. Uy, ala, hito. Ala, kakaibang hito ito mga to. Ano nangyari dito? Ay, Diyos ko. Ano nangyari sa hito na to? Matoy, oh. Oh, ala. Uy, oh, grabe to. Nakagat yung isa. Uy, alin ba rito? Sige, ito. Uli na naman. Naka. Uy, grabe lakas. Power mga to. Naku, kinakagat na rin pala isa. Wala. Power mga to. Oh, diba, maglilibang lang kayo dito na kayo. Ang lalaki pati nga roon. Oh, huli na naman mga to. Yan na naman. Uy, ano to? Wala, hito na naman. Ang grabe, laki. Sana malanto mga to, laki. Yun. Guys, sigurado ka na mapupuna kita. Wala ka nang kawala dyan. Walang tubig dyan. Mga to. Ang laki. Uy. Grabe ang mga to. Teka. Ayan mga toy, isang mapagpalang araw ulit po sa inyong lahat mga toy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. So yun mga toy, tara, samahan nyo po ulit ako. Barangay Buhayang Bato ulit tayo, fishing spot. So ayan, naglagay na ako ng bayan dito mga toy kasi yan ang tanghaling tapat tayo. Dito tayo mag-fishing. Tara mga toy, samahan nyo po ako. Ayan, dito tayo ulit mga toy sa kabila na may mini part ulit ng Barangay Buhayang Bato. Yan, tapos mga toy, sa kabila na yan ay JP Rizal yan ng Makati. So, nagpapasalamat tayo pala mga toy sa mga ating mga silent viewers. Yan, mga organic supporters natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At muli, belated happy birthday Nanay Malo. Yan, tara mga toy. Dalawa ulit na gagawin natin na pamiwas. Yan, floater. Tapos nagtatry ako mga toy, dodori. Yan mga tayo, dala ko ng babae. Yan. Ayan mga tayo, nakapukul na yung pang dori ko. So yun, tara, let's go mga tayo. Samahan nyo po ako para short time tayo ulit. Thank you. Yan lang kayo mga tayo. Kinakagat na mga tayo. Uy, teka lang. Ano kaya ito? Yun, huli. First cuts, ano to? Ano ka? Lakas. Uy. Okay. Arroyo. First cuts ka agad mga to. Oh. Ang laki. Grabe, ang laki mga to. Ay, the best fishing spot talaga. Hindi na kailangan talagang lumayo. Dito na lang tayo. Nakatipid pa sa gasolina mga tayo. Oh. Sorry. Ayan. Okay, sorry mga toy. Tali natin dito para panigurado. Sorry. At nagpapain ako, tinakbo mga toy. Yan, sikap natin floater mga toy. Tow hook. At tapos ang lalim natin ay 3/4 meter. Isang metro, ganyan 1 metro lang. So yun, tapos yung isa mati nakapukul na, yan yan, dalawang pamigos gagamitin natin. Ayan. Uy, sabit na kagad. Mababaw na naman, naghibas na mga to. Nakaraan mati, ka-high tide tayo. Kinagat na kagad Ngayon naman, try naman natin. Uy, kanaway ka baka kainin mo tong bulati ko Ayan, Kuya Prince, fishing ka na Kuya Prince. Uy, pinakbo na. Uy, huli na naman. Ala, ano to? Ay, dalag. Ay, hito na naman.
Uy! Ala, hito. Ala, kakaibang hito ito mga toy. Ano nangyari dito? Ay, Diyos ko. Ano nangyari sa hito na to? Mga toy, oh. Ala. Mga toy, oh. Kakaibang hito na to. Mga toy, kakaiba. Akala ko dalag eh. Ala, ano nangyari dito? Mga toy, oh. Bakit kaya ano nangyari sa hito na to? Kunin na kita nga. Kunin na kita para maibsan na yung dinadanas. Ito yun. Mukhang na ano to, na kuryente to pag ganito mga to eh. Ayan oh. Yan. Two fish. Talaga naman talaga oh. Kasarap namang mag ano dito. Mamiwas. Oh. Two fish na kaagad. Diba mga toy? Ay ay. Salamat talaga sa ilog ng ito. Ay, thank you. Grabe, kakaibang hito na yun mga katoy. Bakit kaya? Ayan na naman, yung isa na naman. Ayan, yun na. Yun na. Oh, ay Jesus. Ano kaya yun? Kakatawa dito mga toy, promise. Nakakatawa naman tong spot natin. Kinagat ka agad. Nako, hindi pwedeng tatlong pamiwas ito mga katoy. Oh, yun oh. Hito na naman mga toy. Uy, nako. Yan, tibulats lang ating pain mga toy. Makahuli sa tayong duri mga toy. Ito mga toy, pinanduduri ko. Tinali ko baka mamaya itakbo. Ay, ano, hilahin ng malakas eh. Yun mga toy, ang daming dalag oh. Oh, huli na naman. Wala ka, ano na naman to? Wala ka, ano to? Wala ka na naman. Ay, nakawala. Sumabit kasi sa isang pamiwas ko, yung pangduri. Ay, nako. Ay, sabi ko sa inyo mga to, nakakatawa dito talaga, promise. Yan o, tibulats lang yung ating pain. Kasi daming basura nga lang mga katoy ko. Pasensya nyo na yun, kawawa naman ang ating ilog tuloy. Kasi nag high tide kanina mga katoy. So ngayon, paibas na ngayon. Miluat nang pumasok galing Manila Bay, ay bumabalik na ulit. May basura mga to, yung gumanon siya rito, bumalik. Kala ko gumanon na yun eh. Ay, baka pumunta sa spot natin yan. Wala na tayong may spotan ito. Kagatin mo na boy. Ang tagal mo naman. Uy, isa pa. Yun, huli. Oh! Oh, grabe lakas. Power. Power. Uy, power. Yun. Grabe. Agoy, double ano niya mga tayo. Dalawa yung tama niya. Oh. Dalawa yung tama niya eh. Uy, grabe, ang laki nun, no? Makahuli sana tayo ng duri. Uy, tatlo na mga toy. Kaso, natakpan na yun natin yung spot. Uy, dalawa pala yun mga toy. Oh, dalawa pa pala. Ay, ito yung kanina. Hindi ito yung nakahuli. Ito yung nakahuli. Dalawa pa pala sana mga toy. Kaliskis tinamaan. Maganda. Pangitain yan, bobo.
Go. Ulit. Hawakan kita. Uy. Oh, grabe to. Nakagat tong isa. Uy, alin ba rito? Sige. Ta. Uli na naman. Uli na naman. Naka. Uy. Grabe lakas. Power mga toy. Naku, kinakagat na rin pala isa. Wala. Power mga toy. Oh. Diba? Maglilibang lang kayo dito. Dito na kayo. Ang lalaki pating aroyo, oh. Oh. Yung mga kasama ko mga toy nandun sa ano? C6. Sa may pumping station ng C6 mga toy. Tagig na yun eh. Dito mga tayo kasi para makatipid tayo sa gas. Pupunta pala kayo dito mga toy dyan, oh. Kung nakamotor kayo, may parking yan. Pwede kayo pumarking sa gilid na yan. Di pa naman pinagbabawalan dyan ni Cayetano. Daming basura mga toy, oh. Pasensya nyo na mga toy. Gusto ko man linisin yan, ay hindi pwede kasi ano eh. Maraming bubog dyan eh. Madali pa yung paa ko dyan. Ay nako, tama na kayo sa tapon sa ilog. Nako, kawawa yung mga hinaharap na henerasyon natin. Wala na mapaglangoy-langoy yan. Nako, lumutong na yung ano natin. Laka lumutong mga toy. Rapper. Laka. Tanawin mo ito, yan naman. Uy. Uli ka na naman. Ay, sayang. Di inabot. Sayang, ah. Sayang naman mga katoy. Sarge, tara na Sarge. Kuya Ronnie. Sayang. Kung wala sa atong dumi na ito mga to, pangit tuloy tingnan ng view natin. Ano ba yan? Oh, sayang. Ang ganda-ganda sana mga to. Hindi tuloy makita yung pasag dito na pag makauli tayo. Ayun mga to, yung mga dalag yun mga to. Yun, oh. Lumayo kayo na dito yan. Yan, oh, mga kawan mga to. Gandang agisan ng dala yan. Ubus yan. Yan, oh. Grabe, ano to mga to eh. Alak ko to. Sinaksak sa ano nga to eh, sa ilalim ng water lily. Ala, ano to? Ay sus, Ginoo mga katoy. Janitor fish mga katoy. Kumakagat pala to. Kala ko kung ano nang biglang, oh, kumagat nga talaga mga katoy, oh. Oh, nasa ano siya, oh. Kumagat. Oh. Uy. Kala mo babalik pa kita sa ano, tubig. Diyan ka ngayon sa may walang tubig. Nagiging ano na rin kasi yan mga to eh. Nagiging piste. Kumakain mga similya daw yan. Kumusta na kaya yung baser natin dati? Nang namiwas tayo dun sa may ilalim ng tulay. Bakit daw binalik ko pa sa tubig? Hindi ko naman alam po eh. Shout out sa iyo Kachoy, saan ka na ba? Comment ka naman. Isa pa. Dami kasing ano mga katoy, basura. Ay nako, pagpasensya nyo na mga katoy. Takpan ko na lang kaya ito mga katoy ng sticker ko. Oh, huli na naman mga toy. Yan na naman. Uy, ano to? Hito na naman. Ah, grabe, ang laki. Sana malanto mga toy, laki. Yun. Say, sigurado ka na makukuha na kita. Wala ka nang kawala dyan. Walang tubig dyan. Mga toy. Laki. Uy.
to yun. Uy. Uy, teka lang. Oh, di ba mga to? Kala ko aruyo na naman eh. Ah, thank you Lord. Ah. Oy. Dalawang aruyo, dalawang hito. Ang sarap dito, Katsoy. Oh. Ayos. Uy. Ohoy, thank you Lord. Oh, atoy. Oh, ay, tatlo na pala yung aruyo ko. Tatlo na. Kinakagat na naman. Maliit lang kagat mo atoy. Tapos pagkahito talagang kita mo lang. Uy, uy. Hindi, wala pala eh. Ano, ay, tinamaan nga mga tay. Oh, tingnan niyo mga tay, oh. Oh. Ayan, oh. Kaliskis mga tay, oh. Sayang, eh. Sabi ko na nga ba. Pinaglalaruan niya, eh. Eh, mga tay, try natin. Di maglolor na lang tayo, mga tay. Walang kumakagat, mga tay, dito. Doon tayo galing kanina, oh. Try natin dito mga tay. Maraming dalag dito mga tay. May dala pala akong paddle tayo. Ano yun? Parang may nag-strike siya. Malabo kasi mga tay. Malabo. May nananay sunog na naman. Uy, may dalag mga tay, oh. Oh. Sus Maria. Sana naman ganyan sunog na yan. Binaba ko na mga tay. May pumapasag dito mga tay, oh. Uy, sayang. Uy, sayang. Kinagat mga tayo. Sayang, tinamaan dun, oh. Kung nakapunta dun sana, oh. Sayang mga tayo. Sabi ko na nga ba, mayroon. Sabi na ba ako, eh. Sayang, ah. Ay, nako. Dito mga tayo, sabi ko na nga ba, mayroon ditong sumisiyab-siyab na ganyan. Sabi na ba ako, sayang. Kung malinaw lang tumatay, jackpot tayo rito. Di kasi makita yung lure natin. Nakahuli ng marami mga tayo. Para-pares yung huli natin. Hindi na ako galing mga tayo. Ganda sana dun kaso natakpan tayo ng water dito. Dito nagpahabol naman ako ng dal. Ginagatan ako dyan. Grabe, lumukso lang. Hindi tinamaan. Sayang. So yun lang mga tayo, no? Fishing spot natin ulit. Barangay Buhayang Bato. Yan, mini park. Nalikod tayo ng mini park. Okay, thank you for watching. Otoy!